Ang hindi po nakakalain po nung mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malay sa sakit sa araw-araw. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po ng iba't ibang karunungan din po. At sana ay magpursige po kayong mag-alam po ng karunungan din po at ibabagi. Kung gusto niyo po matutubang gamot po ay tumutok lamang po kayo dito sa Iwagan ng Pangasinan. At ipakakulog po sa inyo ang aking nalalaman po para matuto po kayo sa oras ng kagipitan ng manggamot po. Ang tuturo ko po sa inyo ngayon po ay orasin pangmalambot ng kalooban po. Kung ito'y matigas magsalita, nagmumura at mabalasik, walang mudo at walang respeto, at pwede itong gamitin kung kayo ay manggagamot po. Kung ang iyong pasyente ay matigas, ito ay lalambot po. Sasabihin po lahat po ang sasabihin niya kung sino po yung gumawang gambala, gumawa, at susurrender po sa inyo kung mausal niyo po itong orasyon na to. Usalin po lamang ng isang bisis at ihip po sa kanyang harapan ng 3 bisis. Ito'y parang tupang aamo po. Narito pang orasyon po. Narito pang orasyon po. Perkum dum diay lupay lubaypay pulmuya lamugo surpu. Sa pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret po. Usahin po lamang ng isang bisis po at sa kanyang harapan ng 3 bisis po. At ito'y parang tupang aamo. Maganda rin po itong gamitin sa mga among matitigas po ang mga kalooban, mga walang respeto na amo. Gamitin nyo lamang po na may bukal sa inyong puso at kakasi po sa inyo ang orasyon na to. Sa mga nasa abroad po, ang amo nila po ay mabalasik po, gamitin nyo po ito. Perkum dum diay lupay lubaypay pulmuya lamugo surpu. Pangalan ni Jesucristo ng Nazaret. Salamat po.